So what I have here is the instructions for the enhanced version of entry point, which is, as I have stated clearly po dito, yung nakanote, no, sa head and shoulders pattern, if ang measurement is 30 pips or shall we say $30 ang ating nakalagay, ang ating tinitrade na pwede nating italo, so that would mean we will consider an advanced trading. Ano po yung advanced trading? So I'm gonna explain to you sa ginawa ko kanina na advanced trading and saan ito applicable. So here is the exact detalye po. This is the exact details. When will the advanced trading applicable? So firstly, number 1, applicable po ang advanced trading sa 1 hour chart. Tandaan, 1 hour lang po. Secondly, applicable ang advanced trading if merong tinatawag na divergent head and shoulders. Diba? Yung left head, tapos dito sa MACD niya pababa, pero sa chart pataas. Ito yung tinatawag nating divergent head and shoulders. Ito yung signature pattern natin. Thirdly, dapat nakaakyat ang candlestick, yung nagfo-form na siya ng right shoulders, dapat sumobra siya ng 618. Now, kailan ba kayo maglalagay na ng advanced trade at saan na area? Of course, as I have also said, no, dapat lumampas ito ng 618. Plus, it is a must na i-measure nyo yung 618 and the head, kung ilan pips yan. Then dito sa nakikita natin, i-measure ko yung 618, retracement, this is the forming na of right shoulders. Nakalagay po dito, it's only 21 pips. So pasok na pasok po sa rule natin. So basically, uulitin ko, conclusion ko, no, there are nabubulol ako. There are 4 rules to consider in advanced trade. Number 1, 1 hour chart po lamang. Number 2, dapat divergent head and shoulders. Number 3, dapat lumampas ng 618. Number 4 is dapat ang sukat ng 618 to the head is hindi lalampas ng 30 pips or $30. That will depend sa money management nyo. Sa akin, trading at $1 per pip, so hindi dapat lalampas ng $30. So here, yan po ang rules ng tinatawag natin na advanced trading. So ang gagawin ko, kung napapansin nyo yung video that I have shown you in the early part of this video, yun yung actual trade ko po. Pero paano ko nilagay? Ito naman. Paano ko nilagay at saan ko nilagay ang eksaktong entry point ko? Diba? So, the eksaktong entry point is eto. Tingnan nyo, i-replay ko lang. So from here, no, hinihintay natin na magkakaroon ng right shoulders. So pag plinay ko ito, which is dahan-dahan niyang ipapakita ano nangyari sa chart, which is yan. There you go. Nakita nyo? So from this candlestick, lumampas na ng 618. And yan yung isa nating rule na hinihintay. After that, para mailagay mo na yung specific entry point mo, kailangan maghintay tayo ng tinatawag natin na rejection. Which is, ang rejection nito makikita after this candle. Yan. Then, on the third candle, pag lumabas na yung rejection, that's the time tayo maglalagay ng entry point. Which is yan ang ginawa ko kanina.
No? So, play ko lang ha para umabot ng third candle. Okay, here. So, kung nakikita nyo, on the third candle, lumabas na yung rejection. So, meaning to say, meron na po tayong rejection dito. Yan. So, saan ngayon yung entry point? Okay. Ito ang maganda sa sistemang ganito kasi hindi na tayo maghihintay ng retest. No? Ilalagay mo ang entry point nyo right before lumabas yung rejection at on the third candle. No? So, syempre, ilalagay mo below. No? Dito kasi, ang below na ipasok sa 618, yung isang candle, yung first, yung second candle, kaya ang ilalagay ko na entry point is below that 618, which is specifically itong blue line. Diyan ko nilagay yung aking trade na advanced trade. Meaning to say, if ever the market did not touch this one, wala pang nangyayaring trade. Now, if the market goes up, then wala rin akong talo kasi hindi naman na touch yung trade ko sa baba. But if the market will goes down, and that's it. Kuhang-kuha natin buong-buo ang start ng right shoulders hanggang pababa. So of course po, kung mapapansin nyo, nilagay ko dito yung entry ko is here, just below the 618, pero yung stop loss ko is on the head. Since ang sukat nito is just 24 pips, so pasok sa rule natin na hindi lalampas ng 30 pips. And of course, ang take profit ko po ay nilagay ko po doon sa neckline. At nakikita nyo naman talagang na-hit na niya. Now, based din sa actual live video ko na pinakita ko sa inyo, ay talagang na-hit na rin niya ito. So, that's how these are, again, to conclude, no, to recap, bago kayo mag-advance trade, there are 4 things to consider. Number 1, kailangan 1 hour time frame. Number 2, kailangan divergent head and shoulders siya. Number 3, dapat lumampas muna ng 618. No? Number 4, dapat ang sukat ng 618 at sa head is below 30 pips. Pag yan lahat pasok, then I recommend na mag-advance trade kayo gaya sa ginawa ko. Kaya eto ngayon, i-play ko lang at makikita nyo na talagang nag-take profit tayo sa sistemang ganito using the enhanced version of entry point. Okay. Play. So nakita nyo, umakyat pa siya pero hindi siya lumampas sa head. And then, bumaba na. From there, ito na po yung sign, no, na nagkaroon siya ng rejection pero bumaba pa ulit hanggang tuloy-tuloy na po itong bumaba at tinamaan po ang ating take profit. Ayan. Yan, tinamaan na yung take profit natin. Dito pa lang na candle na to, tumigil na yung trade natin. Maraming salamat po. This is Uling Cyril.